guys! Magluluto po tayo ngayon ng Pichi Pichi. So ito po ang mga kakailanganin natin at mga ingredients sa Pichi Pichi. So 1 kilo grated cassava, equivalent to 4 cups grated cassava. Grated coconut, ito po yung coconut na pinong-pino. 1 cup of water. And 2 cups of white sugar. Half a teaspoon of salt. Meron akong flavor dito, so ginamit ko is pandan flavor. And also obi flavor. So nabibili to sa mga Asian store. Kung nasa abroad po kayo, yung coconut, grated coconut, mabibili rin sa Asian store. So naka-freezer lang siya. So gagawin ko is, huwag nating pipigain ang grated cassava. Ilalagay po lang natin siya sa salaan or strainer. Hayaan lang siyang tumulo within 20 minutes. So after 20 minutes, ilalagay na natin siya dito sa isang bowl. Ilagay yung asukal, asin, at tubig. Yan, paghahaluin lang natin sila. Depende po sa tamis. Kung gusto nyo po ng matamis na matamis, dagdagan nyo po ng asukal. Pero kung gusto nyo naman saktong tamis, ito lang po siya. Ngayon, pwede nyo siyang ilagay sa ref. Kung halimbawa, konti lang ang lulutuin nyo, or kung pang negosyo, sakto po ito lahat. So, ganito po yung texture niya. Hindi naman siya masyadong malabnaw at hindi rin masyadong malapot. So, nakikita nyo po, ganyan. So, hahatiin na natin ngayon ang Pichi Pichi sa 3 mangkok. Ganyan. Paglagay ng ubi flavor or pandan flavor or any food color is optional. Depende po sa inyo kung gusto nyo na may flavor, depende rin sa inyo yung classic flavor. Okay, maglalagay lang ako ng konti. Depende sa inyo kung gusto nyo ng makulay or hindi masyadong makulay. So ito yung unang dinagay ko, yung ube, tsaka yung pandan. Pandan na pandan at ubi flavor. And guys, ito po yung photo molder. Ang ginamit ko dito is medium size. So ang gagawin po lang natin is ibabrush natin ng oil. Yan. Para hindi dumikit yung mga gagawin nating Pichi Pichi. Wag lang natin lagyan ng maraming oil, yung sakto lang sa molder. May gamit ako dito ngayon ng 1 tablespoon na sukatan. So, ilalagay po natin, tandaan nyo po, ilalagay po natin is 2 tablespoon kada isang molder. Wag masyadong punuin kasi maapaw din siya. So, 2 tablespoon lang ang ilalagay sa isang molder. So, ilalagay na natin siya sa steamer. So, kailangan, bago natin gawin ang lahat, kailangan pakulo na tayo ng tubig. So, kailangan kulong-kulo yung tubig bago isalang yung Pichi Pichi. So, lutuin lang natin ng 20 minutes. Ayan na po. Looks delicious na.
Palamigin lang natin ng 10 minutes. O, ito na guys. Nilagay ko na sa container. So, ang laman nito, pwede nyong ibenta siya ng 100 pesos is 12 pieces.